Siguro mapapansin mo ang aking background music ay pang birthday ko. Ah, yeah. Pang birthday ang background music ko dahil dalawang birthday ang big. Mega love shout out. Happy birthday tayo sa aking bayaw si Mak. Na ngayon ay napakasipag ng trabaho kahit birthday nagtatrabaho. Mega love shout out kay Mahatma. And syempre sa aming nag-iisang mother, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Hintay-hintay tayo. Manood. Happy birthday. Aktivong kamaran. Yo, what's up? Handa? Handa? Ano ha? Inap na. Salat. Eman Madera. Eman Pagana. Eman Madera. Yo, handa? Handa? Sa aga pa, gagamit mo. Birthday. Yung bayaw kami. Mother. Aktibong ka talaga. Kamusta? Naglara-ra ka na naman. Naglara-ra ka na naman, bro. Agad daw, ay. Pane? Araang Emang Ara Dahil nasa keyboard ako na labot to. Labot to, kaya ako dyan.
palang ka barikan. Mahanap ka palang ng kainuman. Kala mo ba, kuwarang barikan na yan. Ala ay galing ako sa Batangas. Ala ay Quezon province yan mga salitang ano eh. Ala ay ako'y ilang beses nakapabagsak doon ng mga lambanaw. Ah. Ito mo. Ha? Ito mo. Yeah. Oh, wow. 2,000 viewers. 2,000 viewers, mega love shout out sa inyong lahat. Ano nga iba ka pa yan? Bo, igwaman ko kayan boy. Bo, igwaman ko kayan boy. Kaya na yung ano, salad? Paano may okasyon dyan? Nakanamit ka pa ini. Kaya itong tarong aldaw, kasog magruto. Sa pistahan. Para ako. Sayin ka na. Para mo ako. Para mo ako. Halit ka sa pistahan. Tapos kumayo ka lang tigpa namin sa kuya. Mga kakulot na yan. Pinatusan mo. Ara ka. Inang Madira. Salah. Selamat. Happy birthday, 3,000 viewers po. Welcome to my channel. Mega love shout out Ating Beats. Look, is look. Pag-uwi lang. Manoy, Marina Aga, Ate Mabel. Permi ka pong mag-ingat sa imong pag-dumpster. Salamat po sa imong pag-antabay, Ate Mabel. Para pengalo po muna. Ate Mabel, 3,000 viewers.
viewers. 3,000 na. Pagkalang tulo lang. Hello! Matira, araw ka na naman. Araw ka na naman, boy. Lasingag ka na naman, boy. Tadok na naman ang payong sa langis. Kaya... maturog ka na naman sa mong tricycle. Showmar. Viewers, thank you for visit. Tamsak lang po, sapat na. Salamat po. Salamat po sa inyong pagbisita sa aking channel. Tamsak lang. Kahit, siyempre, mas maganda yung tambay-tambay tayo. Depende. Ha? Tapos, kung okay lang, thumbs up na nga bago umalis. Ha? Alisin ko naman ganyan, boss. Okay lang ba? Madera. Emar Madera. Lasnat para inyo. Sa pula na ang kulak, pero anong nagulan mo? Malaki na ang tiyan, kakainom, parang 6 na buwan na ang tiyan, kalaki. Mega love shout out, Emar Madera, taga Urban Tiburak.
Pwede, ay, pwede pa love, thanks. You're well, pwede. Pwede, mga kablaan. Oh, nakapin na yan, oh. Oh, pinalitan ko na si Spider Black. Waray, upay! Baka naman! Spider Black! May one side. Bon Jovi! Jovi's back! Nandito ako sa channel mo. Sana all. Jovi's back! Nandito ako sa bahay mo. Ina. Sana naging aso na lang ako. Jovi's back! Nandito ako sa channel mo. Ay, sa bahay mo. Ayan, oh. Sana naging ano na lang ako. Bon Jovi, Dan, Spider Black, connected, thanks. Mamaya, balikan ka niyan, may Spider Black. 16 minutes. Okay na, boss, thanks from Bon Jovi. Okay. Salamat. Saan ka ngayon, Ate Judy? Swerte naman ang aso mo. Dito sa Russia. Uy, kamusta dyan sa Russia, Ate Judy? Tapos na ba yung girahan dyan? Kung hindi, ako makikipag ano dyan, oh. Ah. Swerte naman ang asmo. Siya sumato! Thumbs up, host, mega love, shout out, idol, Kelso. Thank you sa pagbisita. Salamat.
Salamat sa advice, Ate Jumis Vlog. Ate Jumis Vlog. Dan na po daw sa iyo from Silsoloto. Ikaw na isusunod sa cellphone. Mamaya pa naman. Mamaya pa. Mamaya pa, pag matatapos na. Joke lang, joke yung mga sumisilip dyan, kamsak bago umalis. Baka naman. Here we go again. Here we go again! Ay, nawala na naman ako. Moon Yubi. Ay, pabasa ako dito na. Santo Silloto, full pack thanks from Jumis Vlog. Silloto, tinusok ko na. Saan magsusukan lang kayo dyan? Full packan pa, full pack. Silloto! Mega love shout out sa inyong lahat! Bro, kamusta kayo? Sino yun? Hello, Alexa. Alexa, Alejandro, nagbaba ng link. Tustukin nyo na yan. Baka tustukin pa ng iba. Pag tinusok yan ng iba. Alejandro, Alexa, Alejandro, pa-support naman po sa nakapin. Jumis Vlog yan. Salamat po. Mag-iwan po tayo ng bakas sa mga tutusukin o didisitan po natin para mabalikan po kayo. Para mabalikan kayo. Dan ulit Silsoloto from Jumis Vlog. Jumis Vlog, baka naman. Ay, Jumis Vlog. Silso pala. Silsoloto, baka naman. Si Jumis Vlog po, dan ulit Silsoloto. Silsoloto, si Jumis Vlog nagpaparamdam. Tusukin mo na.
Alejandro Dani sa'yo. Thanks. Pwede patusok upcoming premiere. Ito po ang link ibinaba ni Junis Vlog. Oh, patusok po ng premiere ni Junis Vlog. Anong oras to? Tutusokin ko rin. Ngayon na ba to? Oh. Tulto-loto, nandito ka pa po ba? Comment down below para ma-i-pin ko po ang iyong link. Baba ka po ng link para ikaw na po ang susunod ko kay Junis Vlog. Comment, comment! Tulto-loto, comment po if you comment ko po kung nandiyan ka pa para isunod na kita ipin. Medyo mahina pa yung bibita. Junis Vlog. Si Ate Ben, yan po si Ate Mabet. Ito po si Ate Mabet. Very supportive po yan. Dan ulit Timso. Wala yata si Timso. Ate Judy. Iniwan yata tayo. Okay lang yan. Basta marunong tayo maghintay. Silsuluto Dan from Alicia Alejandro. Nandito ako sa pang-watch all lang po. Nandito ako sa bahay mo. Kadamang-mang. Ano yan? Kadamang-mang. Nandito po ako sa iyong bahay. Pang-watch all mo. Pang-watch all mo. Silent.
Swerte ko nga, nagkaroon ako ng ganitong mic. Computer. Salamat sa nagtatambay, sa tumatambay sa akin. Salamat. Sige, sige. Ulit, ulit. Tara. Jomis Vlog, salamat sa pagtambay sa aking, ano? Ay na, matatapos na yung ano mo. Tapos na. Tapos na. Ay, tapos na. Alexa, Alejandro, tapos na yung ano. Tapos na. Hanggang dyan lang kaya. Alexa, Alejandro! Come in! Umaga na! Itim na! Alexa, Alejandro! Wala, wala. Alexa, Alejandro? Where are you? Wala.
What? Gusto kong kumanta. Ate Jubis Vlog, gusto mo bang marinig yung boses ko? Yung kanta? Here we go again. Naghahanap akong kakantay. Marinig niyo yung pangmalupitong boses. Try na, muli. Beautiful in my 40s? Watch me. She takes Myra Ultimate, powered by astaxanthin. I feel young and radiant. Myra Ultimate. Mahalagang Myra! paalala, ang Myra Ultimate ay hindi gamot at hindi Myra, dapat gamitin panggamot Myra! sa anumang uri ng sakit. Ay, boring. Ano ba yan? Ano ba yan? Hello, my galap shoutout, 2,000 viewer! Hello, yung dito lang, host, tambay ng Games Me. Uy! Nag-games ka? Ay, dailugod. Ay, hindi tuloy. Ay, hindi. Kanta ka na. Ah! Naghanap ako ng kakantayin ko, Ate Juwis. Naghanap ako ng, yung no copyright.
Kasi may na-signal ka. Mahina ang signal ko. Maya-maya na lang ako kakanta. Ano? Mamaya na ka, Ate Jubis Vlog. May gagawin